Diba na? May party. Mura nga litro. Ang hirap magpunan niya. Pinakan mo yan, be? Wala nga nilagad. Dahil mo, nagbugat. Ma, daon sibuyas. Mahal pa. Po, tapos ito 10. Anong oras mo doon? Wow, baby. Pag-prepare mo na tapos dito sa Original. Ang kilo?
Dami yan ay. Kalampay. Ayun. Isa lang, 100 o. Dahil silang bawang crunchy. Sa dila. Uy, yan na. Uwi ka na. Ayaw pa. Isa yun. Pilin? Wow, Mayong Maria! Naol! Hindi ko pinadala yung lamang tao. Saan sa Hindi makamasa na yan, hindi makamasa. Ay, lapag man. Shout out, shout out. Happy New Year. Salamat po. Ano? Oh, ito lang. Ay, ilusa. Duman ko sa baba. Hello guys!
sila sa akin. Thank you po. Ate, kung magbuta, doon kayo sa good mo niyan, yaon pa man kiraran. Ibalik na lang mapukpok, pako ng sinda. Sige, papakupok. Bago kami ang bagong bakas. Nung kita ganda. Babalik ko. Sarkato na bro. Mr. Rene. Elimar. Elmar iyo. Elimar. Elimar. Salak pa. Si Limar pala, ni Limar Store, third floor. Elimar. Amy Mar, sala pa ko. 20